trusted and accessible police force for the community. That's the marching order of President Ferdinand R. Marcos Jr. to build a more efficient and trustworthy police force, one that upholds innovation and public service. The Philippine National Police stands firm in its mission to strengthen community trust, enhance accessibility, and uphold the highest standards of integrity and professionalism. Now to share more about the PNP's ongoing efforts in advancing stronger ties with the community, let us all welcome in person the Philippine National Police Directorate for Police Community Relations, Police Major General Roderick Augustus Alba. Good evening, sir, and welcome to our program. Magandang gabi po, Ma'am Angelique, at saka sa mga nanonood sa ating programa sa ngayon. Opo, ito matapos po yung ating midterm elections, ano? Paano niyo po ilalarawan ang kabuang sitwasyon sa ating bansa, yung naging takbo po pagdating sa peace and order? Opo. Nagsalita na po ang ating Chief Philippine National Police, na si Police General Romel Francisco Marbil, no? As to the initial assessment po sa kabuang resulta ng ating halalan ngayong 2025. And the information that was given is generally peaceful yung ating halalan. We base this on the data given, no, by our ground units. Though we have received reports of incidents, lalo na sa areas of Mindanao, particularly sa BARM at saka sa Abra. But ito ay properly na-respondihan po na ating kasamaan sa PNP in coordination with other government forces, particularly the Armed Forces of the Philippines, kasama ng ating COMELEC at lahat na agencies na tumutulong. Sa ngayon po, we are conducting active investigation in all these reported cases. But as to the data that was given to us, ay matagumpay pong na ituwid po natin yung halalan. Mayroong mga reported delays, no? But attributed to some reports na mayroong mga ACM o yung ating tinatawag na automated counting machine na hindi po kaagad nag-work, but definitely na-action na naman po ito ng ating COMELEC. And some other incidents na inireport sa atin ay not actually sa ating intelligence information na natanggap, are not perpetrated by some big groups, no, na kumbaga ay naka-affect ng ating eleksyon. And sabi ko nga, these incidents were properly acted upon ng ating kapulisan. So wala pong fear factor, hindi ko natakot ang mga tao, hindi ko umiral yung guns, goons and gold na dati po, no, yan ang marka ng ating mga nakalipas na mga eleksyon. Pero meron pong isa na kinailangan labanan, ito po yung mga labanan sa cyberspace, yes. Hindi po ba? Paano po in-address din ng PNP ito pong mga fake news at yung mga iba pang mga lumalabas sa internet? Una-una po yung tanong ninyo kung how can we justify yung ating information na it is generally peaceful. Number one po, lahat po ay nakapagboto. Wala pong dineclare na may failure of election or pinostpone yung ating election in some parts of the country. Ang ating inisyatibo sa pag-counter po ng ating tinatawag na fake news is yung massive na engagement po natin sa social media. Katuwang po natin yung lahat ng government. This is actually an interagency coordination and collaboration. Unang-una po sa part ng PNP, nag-create po kami kaagad weeks before the election ng aming committee or yung ating action committee, JAFNAC, Joint Anti-Fake News Action Committee, na pinamumunuan po na aming Deputy Chief PNP for Operations, si General Robert Rodriguez. Lahat po ng mga information on the D-Day, ni May 12, biniberipika po natin sa ating mga public information officers, PNP-wide, nationwide. Pag may mga incidents na nire-report,
nilalabas kaagad natin, no? Both in the mainstream media at sa ating social media. So meaning to say, yung ating mga pamayanan, yung mamamayan natin, yung community can immediately access real and true information at hindi po tayo naunahan sa ganung aspect. So these are the initiatives that we've done to address fake news. Maganda po yan, no? Kasi kung mabilis sila, mas mabilis pa po dapat ang ating pamahalaan, lalo na po ang kapulisan. Okay, in terms of vote buying, vote selling, meron din po bang mga na-monitor ang ating mga ang kapulisan tungkol dyan? Dahil medyo mahirap po ito i-monitor, ano ho? Dahil kung minsan may mga patago naman yung mga estilo, hindi naman po talaga lantaran yan. And meron pa ho ngayong mga e-wallet, di ba? Opo. So paano po natin nalabanan yan? Okay, when the resolution of the COMELEC took effect, itong sinasabi nating vote buying, and kasama yung vote selling, tama pong sinasabi ninyo na mayroong mga reports, but sa monitoring po na ating Philippine National Police, hindi po talagang technical na gumamit the general information that we got, walang di technical na ginagamit yung ating mga information technology gadgets. Doon pa rin po tayo sa traditional way of sinasabi ng vote buying, yung mga politicians or candidates or mga supporters pumupunta po sa mga bahay-bahay. At of course, inoofera ng promises na once manalo o ganito ay they will be promised with jobs, with employment, etc. And we have registered actually 43 vote buying incidents. We have arrested 96. Ito po as of May 12. But we arrested 50 persons on vote buying. And though we have monitored 22 that are still at large and 24 were released. Meaning to say talagang pag dinulog mo po sa Philippine National Police, yung mga reklamong ganito, kasi tayo po ay report-based. We do not base our investigation based on hearsays or kung saan lang natin mapipick up yung information. They have to report to us. Yes. Okay, isa po sana ibalita rin sa media, yung pong pagkakahuli ng mga biyahero at nakalagay mismo sa maleta ang daan-daang milyong piso. Yeah. Parang ang hirap imagine na 400 plus million. Ano ba yan? Parang naka-tape, Yes. nakabalot ng plastic at nakalagay sa maleta. Meron po ba kayong update sa investigasyon tungkol dyan? I think you were referring, Ma'am Angelique, doon sa Region 7. Yes. Sa Cebu. So we have one incident there. Tawag natin doon is yung Samaniban. No? So one in Region 7 and one in Region 3. Doon po sa total nung na-arrest natin is 12. And yeah, we arrested them, but still under investigation po ito. So, as of now, we cannot explicitly say dahil active investigation po ito if it is really related po sa ating election. So yun po ang status po ng kaso sa ngayon. Okay, so kanina nabanggit niyo po generally peaceful, no? Ano po ba yung nagiging basehan po nito? Ano mga factors ang tinitingnan po natin talaga to be able to say that this is such? Yes. Unang-una, sabi ko nga kanina is that wala pa tayong na italang record na mayroon pong hindi nakapagboto. Yes. And of course, kung mayroon mang hindi nakapagboto, as to my recollection, this is not attributed to lawlessness. No? Lahat po ay nakadeliver ng votes. Wala pong na-declare na failure of election yung ating COMELEC, nor na-postpone yung election in any parts of the areas of the country. We have secured yung delivery mismo ng mga paraphernalias. May mga packages, security packages na binigay yung PNP, AFP na makarating po yung ating paraphernalias. And after the votation, ay safely na ibalik din po natin. So isa itong indicators na talagang we manage well. Actually, we did not only prepare, Ma'am Angelique, for the D-Day. As early as October, yung filing pa lang po ng candidacy, on board na po yung ating government forces. So it's just a part of yung plano sa a bigger plan. Yes. So nakapackage po ito, on orders po ng ating presidente ito, directing the Chief PNP to really prepare, soften the ground, so to speak. And in fact, the Chief of our Public Information Office nagsabi din na
this is historic. Historic po ito kasi ito yung isa sa pinaka-peaceful na election so far with all the data compared sa election-related incidents in the previous elections. At kasama din po dyan yung pagsisecure ng pagpapadala ng mga certificates of canvass? Tama po yun. And of course, as of now, Ma'am Angelique, hindi po natin nilolower pa rin yung grounds natin. We stay vigilant. Yung instructions po natin, PNP, on guidance of our President, is full alert pa rin po ang Philippine National Police until the last candidate will be proclaimed in this election, including the canvassing process. Kasama po yun. And of course, pwede pa mag-extend kasi yung mga hindi naniniwala na sila'y natalo at di ba may mga ganyan tayong pananaw na yung iba feeling nila sila'y nadaya, dapat babantayan din po natin yung mga nanalo at baka meron pong rest back or merong, di ba, violence towards them. This is part of answering the what ifs. What if, yun na po sinabi ninyo, mayroong hindi talaga maka-accept nung nangyari, ay handa po ang Philippine National Police. Actually, it is an interagency coordination. Yes. So lahat, hindi lang po trabaho ng PNP, kasama po yung ating AFP, ating COMELEC, even our teachers, kasama dito sa proseso na ito. Yung mga BEIs natin, kasama rin sa pag-deploy during the election. Even the Bureau of Fire Protection personnel ay kasama po. It's really truly a whole of government approach, Hindi pwedeng iatang lamang sa PNP ang assignment, na dapat meron pong peace and order, ma-maintain ng maayos at secure na halalan. So, I'm glad that we were able to work together kasi hindi naman talaga pwedeng isang ahensya lamang ang kikilos. Ma'am Angelique, I would say siguro we owe it to the people kasi talagang they responded positively yung ating mamamayan dahil kung hindi sa kanila, hindi sila nakipag-cooperate sa ating authorities, ay wala rin po talaga tayong magagawa. But we observed talaga na we got a very positive response from the public. From the very start, early morning, sila na po ang nagre-report. They saw the hotline numbers of the PNP, the AFP, the COMELEC, at sila mismo napapaabot ng kanilang tulong through giving of information. So for me, not only ito tinatawag na whole of government approach, but it is a whole of nation approach. Truly, talagang nagkaisa po ang lahat. Okay. Ito nga po, election security ay nasa forefront ng agenda po ng Philippine National Police. Ano po in particular yung naging direktiba po ng ating Pangulo? Opo. Unang-una is, of course, the PNP should ensure a credible, honest, and peaceful election. Ito po talaga, mayroong mga programa at the start na binigay na ating Pangulo, even before, nagpaplano na yung PNP, what could be the best strategy, yung approach namin, what could be better this time compared to other elections. So mayroon kaming tinatawag na 100 days operational activities that started February 5, if my memory serves me right, 100 days before election. So dito po, kailangan tutukan namin yung private armed groups, potential private armed groups, yung intense political rivalry. Dapat ma-account namin yung mga criminal gangs, the loose firearms. Ito po yung sinasabi ko ay tinatawag nating election factors affecting, that might affect the election. So it's part of softening the ground. Even yung pagdating ng mga paraphernalia, pinaghandaan po na ating PNP ng ating AFP. So talagang by the book, we are on time. So we really thank everyone, especially yung ating mamamayan, for the cooperation. Huwag palampasin ang isang espesyal na pagtatanghal. The Golden Bird Concert Series presents violinist Casey Galano, and pianist Ina Montesclaros. Saksihan ang kanilang talento sa mga klasikal at kontemporaryong obra na aantig sa inyong puso.
The Golden Bird Concert Series. Dito lang sa inyong People's Television. At nagbabalik po ang in-person at kasama pa rin po natin ngayong gabi si Police Major General Roderick Augustus Alba. O ito po General, according to a 70-day comparative survey crime statistics, ang crime rate po ay bumaba. So it went down to 18.4%. So if we look at the numbers from 8,950 incidents, bumaba sa 7,301 incidents. Ano po ang naging strategy ng PNP para makamit natin ang mas magandang numerong ito? Yes, unang-una muna, that is the data na nare-receive natin from the ground, umakyat dito sa ating national headquarters. Unang-una muna instruction ng Chief PNP, do not lie about the data. Okay. Even yung ating sa barangays ay pinapa-collect po na ating Chief PNP to ensure na we have integrity of the data. So umakyat po yan, and then of course, ito na po yung sinasabi nating more emphasis sa operational activities ng ating Philippine National Police. Dito po, more enhanced intelligence monitoring and sharing. Kasi po sa lahat ng activities ng PNP, hindi lamang po ang PNP ang lead. For example, on campaign against illegal drugs, ang lead po dito ay PDEA. We are a support agency to PDEA, but nakikita po ninyo how active we are in our campaign against illegal drugs. Then nandyan po, katuwang natin yung other agencies. So number one is intelligence-driven, yung ating operation. Pangalawa po, nagbe-base po ito sa comment din or yung assessment, needs assessment ng ating publiko. So for us, it's a quad approach, quad policing tawag namin doon. We go to police-community relations. Yung PCR, under po sa akin yon. We really need to get the sentiments of the people. Although, masabi natin these are not scientific dahil ito ay perception po. Views nila on peace and order. Nakikinig po ang ating Philippine National Police. We do surveys. Halimbawa, sa isang barangay, ang problema mo is yung paglalasing or domestic violence. So immediately, nagre-report yung ating PCR. Sa operations naman po ito, sa intelligence, to monitor and to validate. At ito po, nagkakandak tayo ng police visibility. Now ngayon, we have now the intelligence, the PCR, and the operations. Now we have the investigation. Like for example, yung direktiba po na ating Chief PNP, we should have an airtight case in tandem with Department of Justice. Yun po ang pag-uusap sa ngayon, yung talagang airtight yung kaso. So, in all of these things, talagang very active, proactive yung PNP that contributed sa pagbaba po na ating krimen reported sa ating bansa sa ngayon. At mahalaga yung sinabi ninyo na may kaso. Opo. Kasi in the past po, di ba, yan yung naging contentious na akusahan pa lang, nahusgahan na. Nahusgahan na sa pamamagitan ng bala. Ibig sabihin, hindi na ho dumaan sa judicial process yung mga ibang kaso po in the past. At the start of this administration po, ma'am, talagang inipon po ng Department of Justice, ng DILG, kasama sa PNP, si NBI, si PDEA, all others, law enforcement arm ng government. Yes. Nag-uusap-usap na po kami how to do about it, na mapabilis yung kaso, walang mga naglalag na case na matagal na po, talagang inaksyonan. So, kasabay din po dyan yung aming patuloy na internal cleansing ng Philippine National Police. Yes po. All complaints related po sa PNP na seemingly they're not towing the line ay talagang hindi po sinasanto na ating Philippine National Police sa ngayon. We have monitored the number of the PNP, kinakasuhan po kaagad. And we really impose in coordination with the NAPOLCOM na talagang in this legal time frame na binibigay po natin ay nare-resolve po yung mga kaso. Okay, alam din po natin may survey na sinasabing 99% ang naging response rate ng Philippine National Police. So, ibig sabihin, pag may tumatawag na tao, ang mga mamamayan natin tumatawag, 99% of the time, nasasagot po ito. That's a very good number. Ano ho yun? How are you doing this? Marami po sigurong nakabantay sa hotline ninyo
24/7? Yes, unang-una po, we have the 911 response system na inintroduce din ito ng PNP with of course, the DLG is leading the program, This is the pero inadapt na rin po ito ng Philippine National Police. We have our own PNP Command Center dito po sa National Headquarters. Lahat po ng mga tawag ay pwede pong at sinasagot po agad ng ating mga operators dito. At all police regional offices have their own command centers also. But let me tell you, Ma'am Angelique, na hindi po lahat ng tawag ay sinasabi nga natin, no, fake news, unvalidated. Meron po kaming na-receive prank calls. Prank calls. Ayan. Yun po. It really took some of our resources just responding to verify the complaints na hindi naman pala totoo. Mga bomb scare, yung mga Opo. ganyan, di ba? So talagang tinututukan pa rin ng PNP kahit ito po ay mga Ano ang prank calls. penalty sa mga matutuklasan ninyo na ito nag-text siya tapos mali-mali naman o kaya nanloloko lamang? Definitely po ay may kaso silang kakaharapin. As long na, kasi the ACG is there, the Anti-Cybercrime Group, na pwede pong malaman yung kung sino yung tumawag at ma-locate yung kanyang address and really file a case against them. Kasi, I know, they're wasting government resources, di ba? Yung time ninyo, yung energy ng police, dapat na ibaling ninyo sa mga totohanan ng mga kasong dapat hinaharap. Hindi po ba? But let me say that we are still in the process of improving Yes. our quick response system. Kasi dito na po tayo sa ICT na landscape and really need to improve our capability, procurement of more gamit sa ating cybercrime activities. At of course, yung support ng mga local government units is very important sa kampanya po ng PNP in responding to calls for assistance. Alam niyo, bihira po naririnig yung opisina ninyo eh. Lalo na po itong Police Community Relations na banggit nyo na kanina. Ano ba talaga ang tungkulin nito? Nakatambay din po ba kayo sa kanto, ganyan, nakikipag sa mga barberya, mga pulis, ganun. Ano ho yung ginagawa ninyo dito sa Opo. community Yes, relations? ma'am. Actually, kung magtanong po kayo sa mga kapulisan, parang yung aming directorate is not that much popular kasi wala po masyadong action. Yes. Yun ang nasasabi nila. Yes. But the police community relations ay napaka-complex po kanyang trabaho. It is actually the marketing arm. We market services of the PNP. No? We let people know yung servisyo ng PNP. Ito po yung trabaho ng community relations. But the main effort dito is we engage the community. Sila po yung nakikita natin. They attend, ito po, media interviews, mga forum, dialogues, and helping our community sa mga activities nila. Yun po si community relations. As well as, pag may mga malalaking event yung ating bansa, may mga sakuna, nandyan po ang ating PCR personnel na nag-inform, nag-educate ng community what to do during yun nga, mga sakuna. And of course, we do surveys. Kasi kami po ang nagbibigay ng guia or guide sa aming other members of the PNP na units kung anong dapat na approach nila. So we listen to the people through the PCR. Kumukuha po tayo ng community assessment. Yun po ang aming role. Kung saan kulang, Opo. kailangan dagdagan dito sa ganitong aspeto. Kamusta po ang trust rating ng pulis ngayon? Our badge is a symbol of service, no? Beyond ourselves. Yun ang pinakatandaan po nating mamamayan. Even us are not above the law. Even the chief PNP is not above the law. Nobody's above the law. Yun po ang representation na aming badge. Okay. Ang ginagawa po natin is we inform the public all the time. Kaya may public information activities tayo na yung Directorate for PCR is mandated to do surveys. Kailangan naming makinig sa sinasabi nating mamamayan kung anong gusto nilang gawin ng PNP. So yung mga tanong po natin sa survey, which we did actually last February, in the last one, this is during election period na po. The last one is last April, a month before election. So yung tanong natin hindi self-serving. Kung magaling ba kami o nagtatrabaho ba kami ng mabuti, etc. Hindi po yun ang tanong. Ang tanong po namin is, ano pong gusto ninyong gawin ng PNP sa election, for example. Pangalawa is,
ano pang pwedeng gawin ni PNP, ano pang kulang. So actually in these two surveys, lumabas po, yun na yung significance ng PCR kasi nakikinig po ang intelligence, operation and investigation, other units ng PNP na itong gagawin. Ang gusto po ng taong bayan actually is visible kami. Yan lumabas. Number 2 is more checkpoints. Number 3 is more peace covenants sa mga candidates. So yun yung mga survey na gusto nila even 1 week before election, they really wanted to see candidates na magpirmahan pa. Magkabati tayo kaya despite of everything. Tama. Yun. So, of course, sa last portion doon is tinatanong namin, now, kamusta naman? Yun na po yung tanong. Kamusta na po si Mamang Police? Okay ba siya sa inyo? So, with all indications doon sa survey, we got positive appreciation doon sa survey. And we are happy for that. Nireport ko ito sa Chief PNP, sa lahat ng members ng command group and directorial staff. Itong basis, kung sinasabi anong kulang, doon po kami nag-focus. Ayan, okay. Ito po, isa pang tanong tungkol sa digitalization naman. Paano po nai-improve nito ang crime prevention? Alam ko meron kayong 5-year development plan po ba yun? Dito po sa PNP? Opo. In line ito sa MITI program ng ating gobyerno. So mayroong package o mayroong utos doon sa PNP to craft our own IT program. Ito na po yung sinasabi natin sa DICT, pinag-uusapan po ito papunduhan ng DBM for the PNP. Tuloy-tuloy po ito yung pag-digitalize ng aming processes and systems. In fact, sa aming firearms, sa registration, i-implement na rin po sa aming National Police Clearance. Mayroon na rin po tayo. And even the internal processes ng PNP ay nagpapatakbo po yung information system na galing na mismo sa PNP. Halimbawa, pag mag-retire po kayo, mayroon kaming mga systems from PRBS na makakatulong po. Mag-enter ng pangalan ninyo, na-register kayo, lumalabas yung details. Pag mag-retire pa kayo, how to get your pension, even sa salaries and allowances of our men, ay digitalized na rin po. And we're still actually, marami pa kaming It's an ongoing process. gagawin. Opo. Kasama dito yung pag-deploy natin ng mga recording devices during election. Is part of our IT programs, yung mga body-worn cameras and alternative recording devices na ginamit po namin sa election. At ito, naka-store lang to sa cloud or some, di ba, Yes, secure. and the real-time reporting also. Kasi pwede po siyang ma-mirror sa aming command center. Ito po ang tinututukan ng PNP sa ngayon that we could procure more of the body-worn camera. Kasi nirequire din po ito ng Supreme Court for us, lalo na sa campaign namin sa against illegal drugs. Protection din po ito para sa mga pulis, at syempre sa mga mamamayan. Tama po. Okay? At ngayon po, pag-uusapan natin, related to this, ito pong tinatawag na Oplan Katok. Ano po yung mga specific changes na nagawa para nga po ma-ensure natin ang mas ligtas na mga operasyon, hindi lamang para sa mga mamamayan, kundi para sa mga pulis din po at para mas secure po ang ating mga proseso. Aalimin natin yan sa pagbabalik ng In Person.
Nagbabalik po ang in-person. Kasama natin ngayong gabi si Police Major General Roderick Augustus Alba. Ito ang nabitin natin na tanong, because recently the Philippine National Police clarified that Oplan Katok is not technically and totally suspended. Yes. But rather, there are more guidelines to prevent abuse. So Yes. maganda pong matanong, ano po yung mga ginawang bagong guidelines para nga po maiwasan na natin yung mga question dun sa naging operations sa paghuli ng isa pong suspect. Okay. Dito pa rin po tayo sa perspective ng election period. If you have, if you heard me kanina, Ma'am Angelique, sinabi ko po na yung factors that might disrupt the election. Ang isa dito is the proliferation of loose firearms. Yes, Okay. yes. So part of the loose firearms are not only firearms owned by lawless elements, yung mga criminal groups, criminal gangs, private armed groups, or potential private armed groups. We also refer loose firearms to firearms that are unregistered. And there are millions of them, more than 1 million, yung ating unregistered firearm na nasa possession po na ating mga owners. So, sa PNP, we did not stop reminding and doing the registration or renewal of the registration of these firearms even on election period. Ang ating pong sinuspend dito is yung mismong physically pagpunta po natin sa mga bahay-bahay. Number one is of course, sinabi po ninyo, para hindi po misconstrued na na-abuse po ng Philippine National Police ang kanyang mandato to really knock on the owners na kailangan nyo na pong mag-renew. Otherwise, pwede pong kasuhan or tawag nito, ma-DQ, disqualified kayo, hindi na kayo mabigyan ng another a chance for registering your firearms. It becomes a loose firearm. And they were advised, especially during election period, na kailangan i-turn in nyo muna po ito habang hindi pa ninyo na renew yung firearm. Nothing changes, Ma'am Angelique. After the election period, babalik po tayo talagang, we really appeal doon sa nagmamayari ng firearm to go being legitimate naman, sa being responsible owners of firearms. Kasi yan naman pong purpose na nag-apply po tayo ng registration for us to legally possess firearms, to protect ourselves, to defend our businesses, and to protect our family. Yun po. Okay. In terms of firearms, loose firearms po yan. What about in terms of illegal drugs? Ano po yung nagiging strategy ngayon ng ating kapulisan? Because, mainit, hot topic po yung drugs, di ba? Opo. And although you did say, and we all know that PDEA is really the lead agency when it comes to illegal drugs. Opo. We go back doon sa mandato na ating mahal na presidente na this war should be a bloodless war on illegal drugs. Doon po ang humugot yung ating Philippine National Police. Nothing new naman talaga sa ginagawa ng PNP. Ever since, whoever will be the president, ganun pong ginagawa natin. We are into the rule of law, being accountable and being transparent. Ngayon, in this time and age, under this administration, under the leadership of General Marbil, wala kaming nilagay doon ng war on drugs. We just put there yung improve po namin na aming trabaho at sa campaign against illegal drugs. We named our plan as Campaign Against Illegal Drugs. How effective is this Very bloodless campaign? Enhancement ng more transparent, at saka enhance yung education na aming kasamahan sa anti-illegal drug campaign on human rights, na ang respect talaga natin sa human rights. Yun pong pinairal. And I'd like to report, ma'am, na it became effective yung aming kampanya. Comparing yung aming data sa previous administration, the total estimated amount of drugs confiscated covering the period this year lang po ito, January to March 31 of 2025. We confiscated more than 1 billion of worth of illegal drugs. We conducted 13,000 plus operations. We arrested more than 16,000 people. We
we minimize talaga yung encounters during the campaign. And although we have registered 10 who died during operations, but these were all documented during the conduct of the operation na hindi talaga po maiwasan. So kung titingnan po ninyo yung datos natin as compared to the previous mga ginagawa ng PNP, napakalaki po ang accomplishment po ng Philippine National Police sa ngayon po. Kasi meron po mga iba na talagang mahirap i-satisfy. Ang sabi nila, wala daw pong takot ang mga drug pushers, ano? Well, especially the big ones, the big guns, yung talaga pong malakihan po ang kanilang pagpasok ng mga droga dito. Ano po yung effort natin dyan? Hindi lang ho dun sa mga maliliit, yung mga mahihirap, pero talagang malalaki, big time. I must say that yung sinabi po ninyo kanina, mayroon tayong 18% reduction of crime. In our weekly, if not weekly, yung every 2 weeks namin na enhanced managing police operation oversight meetings, lumalabas din po talaga na partly yung illegal drugs has an influence doon sa mga crimes na nangyayari. So we go after big targets. Ito pong kinaiba ngayon sa aming kampanya. We do not settle for yung maliliit na targets. Talagang high-value targets ang pinatutukan po ng Philippine National Police. Yun pang utos natin. Kaya we became successful sa mga operations po ng ating PNP sa ngayon. Kamusta naman po yung operations niyo on the barangay level? I understand meron pong barangay anti-drug abuse council o yung BADAC. Opo. Ngayon, we go to the ground. Actually, ang ating Cebu Police are advisors doon sa ating barangay anti-drug abuse council. Ang talaga pong namumuno to declare that a barangay is cleared is yung ating local chief executive. Katuwang na po yung ating ang PNP. The role of the PNP, particularly doon sa ating shop, is to do, yun nga po, we bring everyone together, in-educate namin sila sa ill effects of drugs, sa demand reduction, doon po kami nakafocus. At saka yung data na kinukuha natin is talagang galing sa barangay, in-oversight po ito ng ating BADAC, ng MADAC, ng KADAC, at doon nagbe-base yung ating pag-clear ng mga barangays natin based on the data na mismong nagbibigay yung ating BADAC. So, sa ngayon po talagang we are really giving focus doon sa prevention rather than yung iron hand na sinasabi natin, because we really wanted to save people's lives, lalo na yung gumagamit po ng illegal drugs. Gusto natin talaga ma-reduce ang paggamit po ng illegal na droga sa streets level, barangay level, grassroots level. Okay, isa pa po sa prominente na napag-uusapan po ng mga kababayan natin ay itong binan na po na pogo, pero kahit na banned na po siya, pasulput-sulput pa rin, at ang sabi nga, malagerila ang tactics nila. So ano po yung nagiging approach ngayon ng Philippine National Police para masugpo itong mga pogo na naging scam hubs na po ngayon? Yes. Unang-una muna yung challenges. Yung challenges dito is of course yung hindi rin natin masabi na very equipped yung mga, even yung other government agencies in sa technology, sa perspective po ng technology, because they're using yung information technology in pursuing their illegal operations. Sa ngayon po ang ginagawa natin, we further enhance our interagency coordination with other agencies, with PAGCOR, with the different law enforcement agencies. We do intelligence information sharing, Ma'am Angelique. So, talagang aggressive kami sa pag-monitor. In fact, kung mapansin po ninyo, we have some arrest at operations na gawa natin for the past few months. Yes po. After na dineclare na ban po yung POGO, but there are some pockets of namomonitor ng ating PNP, and we are doing something about this. So, syempre, hindi natin kukwento, kasi dapat ito may gulat factor. Ang nangyari din kasi, pag nakakausap din po natin ng PAOK, pero silang pupuntahang lugar, mukhang may nauna ng abiso, So, may nagli-leak po na information somewhere, somehow. Dahil marami pong mga ahensya rin pong, di ba, ang represented sa PAOK. So, in terms of securing our moves, yung pong mga operations po ng PNP, dapat gwardyado po yan, di ba?
Yun po sinasabi ko, intelligence information sharing is very important. And who you share it with and how you share it is also important. Very important din yung participation ng ating local government units. Kasi even the barangays. Kasi doon naman talaga nag-emanate. You know the people going in and out of your barangay. So there's no reason na hindi mo po siya ma-detect o ma-observe yung mga abnormalities, so to speak, dun sa area na yon. At kailangan mo talagang i-report sa Philippine National Police. Unless yung barangay, the officials are gaining from these illegal activities po, Ma'am Angelique. Yun na nga, mas malaking problema pag gano'n. Okay, ito ho, nasabi po ng ating PNP chief na the fight against agricultural smuggling, naku, pati pala smuggling, may papel din po ang PNP. Ito kasi tungkol to sa food security, di ba? Tungkol to sa pagpaprotekta ng ating mga magsasaka. Ano po ang ginagawa ng PNP para ma-coordinate ang iba pang ahensya working together with other agencies to address agricultural smuggling? In some regions, nagkikreate po sila ng mga interagency task force. So part doon ng interagency task force is the deployment of yung iba't ibang ahensya, lalo na sa mga ports natin, sa seaports, airports, sa mga terminal hubs. And we do checkpoints. So yun po ang ginagawa natin in coordination with our DA, no, at other agencies. Sa part naman po ng PNP, on our side, in order to further help, especially yung mga farmers natin, kasi yung mga small farmers, ito din po talaga ang primarily affected pag mayroon pong ganitong illegal activities, no? Hindi sila secure sa kanilang products. The PNP has launched the Kadiwa ng Pangulo actually, na mga hubs in all the regions of the PNP. Na we open our camps, no, every, kung hindi Friday, Thursday, yung last day of the week, ino-open po namin sa mamimili. So murang mga bilihin. So ito na launch na namin actually mga 3 months or 4 months ago. And they were happy yung even dito sa loob ng Camp Crame. Ubus na po yung... Kahit sino pwede po pumunta? Pwede po, as long we observe these proper security protocols. Ubus na rin po yung products mismo sa PNP pa lang. Every Friday may baon-baon, murang mga bilihin. Even yung living outside the Camp Crame ay pumapasok po. At, in all other regions po ito ay nangyari sa ngayon. Ayan, okay. At meron pa po tayong konting pag-uusapan, konting dagdag na lamang po at magbabalik pa rin ang in-person. Isang taon na tayong magkakasama sa gala. And to celebrate, this Sunday, magbabalik tanaw tayo sa ilan sa ating mga paboritong napuntahan at pagkain na natikman. I-ready na ang inyong listahan at makithrowback sa amin. Dito lang yan sa It's Fun! At nagbabalik po ang in-person. Kasama pa rin po natin ngayong gabi si Police Major General Roderick Augustus Alba. Okay, so General Alba, sa inyo pong pamumuno ng Directorate for Police Community Relations, kamusta po yung pagpapalakas natin ng ating mga partnerships with other sectors? Hindi pa natin napag-uusapan yung partnerships with maybe the youth sector, yung civil society, ganyan po. Sa amin po sa Directorate for Police Community Relations, part doon, yung last doon is Community Affairs Development. Ang dami pong gusto makipag-partner sa PNP and we do MOA, MOU. Lahat po, in fact, mayroon ng mga bagong organization na pumasok. For example, we have the PNP OLC Foundation Incorporated. Yung naglilid po dito actually is yung ating asawa po ng ating si PNP. So, very active yung grupo na it became a foundation. For example,
sila po ay nagbibigay ng tulong sa may mga kasama namin sa PNP na may mga cancer, ng mga terminal illnesses. Binibigyan po ng tulong yon. And other foundation na tumutulong din sa Philippine National Police. Ang ginagawa po natin is, ito na nga po yung lumalabas sa Community Needs Assessment. Every quarter, inuutusan natin yung ating PCR community. Alamin yung kailangan ng taong bayan, lalo na mapaigting po namin yung aming trabaho bilang police sa anti-criminality, anong needs nila. Doon pa kami nagbe-base, and we then encourage communities, organizations, youth sector, lahat to go in agreement with us sa PNP to help us fight yung criminality by being partners, no? So marami po kaming advocacies na nandito po sa amin. Hindi ko na po isa-isa, napakarami po sila. So this is nationwide na approach po namin. And we have we revitalize din yung mga pulis sa barangay natin. We deploy members of our PNP na talagang nag-i-embed sila sa mga barangay na may problema po sa criminality. So doon mismo, kumakain sila, natutulog sila doon sa mismong barangay for like, they stay there for 5 months, 6 months, until such time na ma-address nila yung problem sa lawlessness. So ito yung part ng programa din ng Philippine National Police under DPCR. Okay, what about the business community? Kasi lately, and I'm sure yung po mga netizens natin, nakita po nila yung isang incident na kumakain po sa restaurant sa Makati, pinasok po ng mga armadong kalalakihan at halos nilimas po yung mga yung mga gamit nila, pera, etc. Ano po yung pwede pang gawin ng PNP para maging secure naman po yung mga ordinaryong tao sa kanilang pagpunta sa kainan, ganyan, at hindi rin po matakot at mabahala. Hindi lamang po yung locals natin, pati mga turista na ating po iniimbitahan dito. Una-una, yung case na sinabi po is under active investigation at binibigyan ng PNP yung commanders on the ground na timeline, no? Kailangan ma-resolve itong kaso na ito. Kasi nga po, una-una muna, yung ating PNP ay ini-impose siya talaga yung doctrine of command responsibility. Yes. Pag nagkamali po yung aming kasamahan sa PNP, even yung sa lower ground, sa lower units natin, isinasama niya pa rin yung commanders or yung direct heads of supervisor mismo ng police. Yes. Because ang sinasabi ng Chief PNP is, kung may nangyari man, dapat hindi nga nangyari. Na-prevent nyo, and during nangyari, ay may ginawa kayong action, or immediately after, supposedly na-relieve nyo na o gumawa kayo ng action. So ito yung mga intervention. Yun ang ginagawa po ng Philippine National Police na ma-address yung mga reklamo nating, especially yung business community. Lately po, nagkaroon kami ng agreement din with the Filipino-Chinese community. Yung mga cases natin sa, example, kidnapping or abduction, we created desk, no? Not actually a desk, a physical desk, but this is a network, no? Parang focal person nilalagay namin sa mga police station nationwide na marunong yung police mag-Mandarin, alam nilang cultural exposure ng community na yon. And this goes also through other business community na pwede rin pong dumulog. So ito yung quick response system na ginawa ng PNP, may hotline numbers. And this focal person can easily access other directorates, yung ACG natin, AKG natin, na hindi na po dadaan sa normal process na may sarento de mesa na puyat akong gabi, no? Nagre-record at pag lodge ka ng complaint mo ay maraming proseso. Ito po, tawagin mo lang yung focal person na yon at siya po nagpa-facilitate. So meaning to say, may dedicated PNP personnel na tutulong sa sinasabi po ninyong mga grupo. So may mga meetings ngayon, ano? So kung meron tayong VAUSI, yung pong Violence Against Women and Children desk sa mga presinto, meron din madudulugan po yung mga business owners. Yes. Para tsaka, well, actually, private naman kasi ang mga negosyong ito. At usually, meron naman silang sarili po nilang mga security personnel, hindi po ba? Pero yung pong coordination siguro and working hand in hand with the PNP and the security forces po?
private we groups. believe in the PNP. Yung crime prevention, hindi lang po business namin. Yes. Business po ng lahat ito. Yes. Kaya sa PNP, we are adapting to the, sabi nga nila, call of the times. Yes. Pag fake news, nandyan din yung PNP. We created our JAFNA. Sa anti-kidnapping, we have also created a committee. And actually, ilo-launch na rin po namin ito in the coming days. And ito po pag may mga special cases na ng fake news, itong nag-iirap na mga problema sa mga robbery holders, etc. Ito na po yung sagot namin. Now, we always do community engagement. We come up, we adapt to the times. Isama nyo na rin dyan yung pong mga lumalabas na, ewan ko kung totoo, you need to verify this, na meron daw bagong modus ngayon na babanggain ka ng isang riding in tandem sa kanan. So yung driver, bababa, pupunta, titingnan niya yung kotse niya. Pag iwan niya yung pinto na bukas, may dadating na bago at sasakay, aalis na siya. Tangay na po yung kanyang sasakyan at mga gamit. Una-una, is that a verified report? And secondly, if it is, ano pong ginagawa ng PNP? Titingnan ko rin po yung report niya. And we really encourage yung complainant to really lodge a report. Without a report, a police report, wala pong pagbabasihan yung PNP to pursue an investigation. Wala pa kami papailan ng kaso kung wala rin kami makollect na evidence coming from the complainant themselves. Walang witnesses, evidences na makakollect investigator. So, we cannot say na may kaso tayo against anyone or anybody. Hindi pwedeng kwentong kutsero lamang. Hindi pwedeng drawing lamang. Sa proactive measures naman po, Yes, sabi nga ni Sir Robert Peel, British philosopher, sabi nga, the police is the community is the police. So mismo, tayong mamamayan, ipulis na natin sarili natin. Ano bang kulang natin bago tayo lumabas sa bahay? So we need hotline numbers of the police, of yung fire, response team, yung medical team, yung sa bayan o sa syudad. Mayroon po tayong hotline numbers na anytime po ay pwede po nating tawagan. Okay, having been and being the head of the DPCR, ano yung mga lessons ninyo? Ano yung mga natututunan ninyo? Ano yung mga inspirasyon ninyo sa inyong panunungkulan? Unang-una po, I just want to inform everyone, yung nakikita ko minsan natin is yung mga negative for the PNP. But I'm a witness, a testament ko po ito. I've been in the service for the past 35 years, magta-36 na. I'll be retiring next year. So nakita ko po yung sakripisyo ng bawat pulis na Pilipino. Yes. No? Even wala po kaming birthdays, anniversaries, holidays, no? Nami-miss namin yung graduation ng mga anak namin. Yun. But of course, this is something talagang inaccept na namin once we wore the badge. Yes po. Na service above self. Na sana po ay talagang, of course, we don't need appreciation dahil trabaho namin ito. I'm just saying na behind the uniform is a human being, yung members ng Philippine National Police, or just doing their job. No? At kung may mga pagkakamaliman, ay in-action na naman po na aming liderato. So, sabihin ko po na ang trabaho ng crime prevention ay madali po sa amin pag yung taong bayan mismo ay nakipagtulungan po. Yun lang po. Ayan. At ano pa po ang dapat asahan ng publiko sa Philippine National Police? They will expect a more aggressive PNP in the coming days and weeks. Ituloy po namin aming strategy. Tuloy-tuloy kasi yung pagbaba ng mga crime incidents na as per the data, of course. Kung ano yung strategy namin i-adjust, is we adjust those strategies na alam namin na hindi naman effective. Ba't namin pinagpatuloy yung programa? So, yun po ang commitment ng inyong PNP. Ayan. At kami po ay sumasaludo sa lahat po ng mga magigiting na pulis na talaga pong itinataguyod, at even pati buhay po nila ay inilalagay nila on the line for duty. So, thank you so much po. Thank you, ma'am. Maraming salamat. Prioridad ng Philippine National Police sa ilalim ng direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang palakasin ang mga programa ng kapulisan sa crime prevention, crime solution at maprotektahan ang ating seguridad at kaligtasan para sa mapayapang komunidad. At yan po ang tunay na mukha sa likod ng mga balita at mga isyong pinag-uusapan, matapang na humarap at nagpakilala.
Ako po si Angelique Lazo at ito ang In Person. Maraming